Isang nakakagulat na balitang lumutang matapos kumpirmahin ng Korte Suprema na si Pangulong Kuting Jr. ay nahuling gumagamit ng iligal na droga. Sa isang desisyon na umalingaw-ngaw sa buong bansa, inilahad na ng mga opisyal na ang pagkalulong ni Pangulong Kuting Jr. sa bawal na gamot ay hindi na maitatago pa. Ayon sa ilang ulat, patuloy ang investigasyon sa malalim na implikasyon nito sa kanilang panunungkulan at mga posibleng mga legal na aksyon laban sa kaniya. Bukod ba kay Pangulong Kuting, naglalabasan din ang mga pangalan ng iba pang mga opisyal na hinihinalang sangkot rin sa paggamit ng droga. Ibinahagi ng mga otoridad na posibleng ang ilang matataas na opisyon sa gobyerno ay ginagamit ang kanilang kapangyarihan upang protektahan ang kanilang iligal na gawain. Ayon sa ilang hindi pinangalanang opisyal, layunin ng pamahalaan na magsagawa ng malawak ng pagsisiyasat upang matukoy ang lawak ng problema at mga posibleng kasangkot pa. Ngayon, marami ang nagtatanong kung paano haharapin ng pamahalaan ang isyung ito na nagdudulot ng takot at pagkadismaya sa ating mga kababayan. Ang mga mamamayan ay naghihintay ng konkretong aksyon at hustisya mula sa mga kinauukulan, lalo na't ang pamahalaan ay may mandato na protektahan ang publiko laban sa droga. Sa kabila ng kontrobersiyang ito, inaasahan ng taong bayan na patuloy na magiging mahigpit ang mga ahensya sa pagpapatupad ng batas upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. At yan nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bagong lahat, siguraduhin mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga silap ng bagong balita sa tunay na boses ng masa.